Okay. Hello guys, good morning. Welcome na naman po dito sa Quaresma 2009. And then pansin po natin mga kaibigan, iniba nila ulit yung concept ng mga images, yung mga bulto ng mga karuwahe because it's Good Friday tomorrow. So, yun yung concept na ililibang si Jesus. So, lahat sila naka-black. So, instead of like mga colorful na flowers, ang concept ngayon ni Angustia. Nuestra Senora del Rosario is black and white. Oo. Angustia. Ay, kasi Angustia na ngayon. Magiging Good Friday. ano na siya, Magiging Mother Angustia na Oo, siya. kasi it's Good Friday. Oo. So one of the decorators si Jeff. Jeff? Ano yung masasabi mo sa decorations ngayon? Wow! Ay, wow! Social, very Anong kulay American. ang ginagamit mo ngayon? White, kasi hindi ko alam. Ay, white daw kasi hindi niya alam. So may incorporation din ng black. Kasi it's Aha. Good Friday nga. So, eto siya before kasi it's pure white lang siya. And then may pink. So, it's Good Friday, so it's black. So, a combination of black and white, diba? So, Oh, ano na bang ginagawa ni Tito Berhel? Tito Berhel, ano yung ginagawa mo sa taas? Ano tumingin ka dito? Sa video. Interview. Yes. Laura Branigan. Post mo lang ate. Ala. Naka-record. Oh, so hi, we're back mga friends. So nandito si Hi Bird. Ay, wala akong panahon. Ay wala daw Oh, siya. Charlene. Busy daw siya- ba? Oh, ang isang kamarero. Ay, eto siya. Ano masasabi mo? Oo. Ano ka tokangga? Say Ano hi to masasabi our mo sa friends. Quaresma 2009? Happy Lenten season. Yes, and isa rin siya mga kaibigan sa mga kamareros po. Ang santo niya is Saint Martha. Saint Martha. So ano naman yung role ni Saint Martha sa The chef. asa yung chef? So siya yung host. Siya yung may gulay. And when it's Good Bread. Friday, may bread siya, and then yung wine, and then the grapes, right? Okay. So, kumusta naman yung preparation mo sa ano? Ay, good. Ihanda ko na yung music niya. So, may music pa siyang nalalaman? Sa karosa. Sa karosa. Ay, bongga. Oh, bongga. Oo. Mang Larry, may music ka ba? Wala, ano Kasi may lang. chime sa... May chime sa ilalim ng karosa. Wow. So nagcha-chime yan, parang simbahan. So mga friends, Ang karosa. it's really a long preparation kasi I think yesterday, like it took one day talaga na bihisan si Angustia. Si Angustia and then yung imahe ni Mang Marshall. Ni Marshall. My God, it's really a long preparation. Oo. Okay, so ginagawa ni Mang Burhel yung candle holder. Oh. And Bert is doing the flower arrangement naman sa taas. Okay. Wow. Oh, interview. Dito naman tayo sa kabila. Okay. Oh. Oh, ano naman ang ano? Ano ang ginagawa ninyo dyan? Ano ang tawag dyan sa bulaklak? Berhel, ano ang tawag ng ano? Arrangement na yan. Rayjan. Radiant arrangement. Sunrays. Antik ba yung anghel na ginamit dyan? Repro. Ito. Ay, akala ko 18th century. Ito ang antigo. Ayan. Galing pa ng- Oo. Galing sa Jerusalem, ang Regalo koronang ng tinik. kaibigan. Ang koronang tinik. Oo. Talaga yan ginamit. Oo. Ano ba yan? Olives. Okay, eto naman, Bentley tayo kay Madam Sefi. Yes, hi Seth. Hi, good morning Tita Sefi. Good morning to. Oo, so ginagawa rin ni Ito ang ginagawa po, naglalagay ng mga fresh flowers. fresh from the stock room na flowers. Diba? Ito, nakikita nyo, may mga dilaw-dilaw, nagfe-fade ng fresh flowers. Hindi halata, no? Hindi halata. Halata. Oo. Na ano? Na ano. So guys,
Ah. Um, Dito naman yes, tayo. atin po naman kakausapin si Manong Ray. Siya yung kamarero ng St. Magdalene. So, Kuya Ray, hi! Hello! Hi! Say hello to all our friends in America. Hello Ala. everybody, I'm Ray Aguinaldo, Yes. Pasok Ilocos Norte. A camarero for... I'm in charge of Mary Magdalene. She's more than 160 years old. So, 2 years mo nang... Anong 2 years? 1995? Since hindi, yung sinasali sa procession scene. 1995. Ah, so 1995 pa. Okay. So, how was your preparation for the for Good Friday? Ay nako, alam mo, Very busy? Very busy still kasi I have to do the rewiring, I have to do yung ayusin ng karusa. This time, mahal ang bulaklak, so we use the silk flowers, yung lilies. Kita mo naman ng Martes Santo lilies, lahat na silk, pero hindi naman halatang silk, but parang natural lang. Nagdagan namin ng dahon ng, ano ba yun, anahaw. Anahaw. And it looked okay naman. So, okay. So, and I heard nga hi, Sir Min. Oh, ito naman si Sir Min. Sir Min. Nakadaster ako. Isa, okay lang, interview. Hi, sir. Good morning. Sir Ano Min ang- is one of the founders of Sunflower na kinabibilangan natin ngayon. Okay. And back to Mang Ray. Hi! Back to Mang Ray. I heard, Mang Ray, na it took you like 3 nights sa pagbuburda ng damit ni St. Magdalene. So, Alam mo, no, it's according to Bindoy talagang 3 nights na yung eye bags mo umabot sa dibdib mo. Nakakuyat. Diyos ko kasi naman, sira-sira yung ilalim ng kanyang damit. Kaya inayos ko pa yung applique and luwang-luwang na yung damit. Makikita mo naman yan na it goes with her age. Okay, matagal na siya, kaya inayos ko pa yung damit. So talagang matrabaho, mahirap. Matrabaho, pero Mahirap after, talaga. After all these things, na pagod ka na, at ayos mo na lahat yung karusa, ayos mo yung damit, ayos mo na yung mukha, ilaw, lahat. You feel so good kasi parang panata mo na. And penitensya ba? And Yes. afterwards, pag nakita mo na naka-dress up silang lahat, you feel so good. Although you're so tired, very And the Yes. reward is worth it, especially pag nasa procession kayo. And then nakikita mo yung appreciation ng mga manunood. Kasi somehow yung participation nila na-i-include na eh. So, nananampalataya na rin sila. But one thing we have to educate the people for them to know ano yung mga roles ng mga santo na to noong panahon nila. They don't know eh. Ano ba ginawa ni Salome? Di nila alam. But Salome is the mother of St. James and St. John na sumasama kay Jesus noon. Magdalena was also always there. Alam natin lahat yan. Maria de Betania. Oh, ito was the naman ang one- Maria de Betania ni Yeah, Shai Shai. Dadyo. Asa na si Shai? Shai, ayun, halika. si Shai. Ito ang kamarera. Dito siya. Maria de Betania. Ng Maria de Betania. Oh. Alam mo naman si Maria de Betania. Good morning. Good morning. So nakikita po natin mga friends na bare pa yung Yung karosa. yung karosa ni Santa Maria de Betania kasi mamaya pa yung preparations. Inaayos pa lang yung damit, inaayos pa lang yung mga lights. So later on yung flower arrangement. Alam mo, Maria de Betania and Martha are sisters of Sister. Lazarus, oh yeah. Ngayon, Maria de Betania was the one going with Jesus Christ nga, sur-sur-sur nga, sumasama na nakikinig sa kanyang Oh, nandun lang siya, nakaupo sa harapan ni Jesus. Whereas Martha was the one cooking. Yeah, siya yung host talaga. Yung mata. Siya yung taga-prepare, taga-silbi sa mga Oo. visitors. But then she was complaining. And Jesus Christ told her that, Martha, Martha, you're super occupied with so many things. Why don't you come and sit down and listen to the words? Yun, ang mga Brahman yan. Yun ang kahalagahan ng mga role ng mga ito na santo nung Mga panahon santo, nila. San oo. Pedro, alam mo naman San Pedro, he was he betrayed Jesus Christ, but still he was the first pope, considered the first pope. Kasi sa kanya iniwan ni Jesus yung simbahan. And St. John was the one the evangelist, di ba? St. John the Evangelist, anak ni Salome. Siya ang kasama ni Jesus Christ na spreading the word with St. James. Yan ang mga kanya. And then we have Bigitay santo pa yan. Yung mga santong iba na hindi na-include. That's why we wanna thank you guys kasi you are educating pasuking people na meron pa palang mga iba't ibang characters na